Gala-gala tayo sa ilog. Oh, ayan. Daming nangunguha ng ginto. Oh, ayun pa. Lahat ng tao dyan, nangunguha ng ginto. Tingnan natin kung marami ba silang makukuha. Hindang nakatong. Miligram. Para ni itong pan. Dagan-dagan pa gamay itong pan. Gusto ka na ba ito? Dagan na. Dagan-dagan pa gamay. Anak. Nakabot 12 eh. Dagan naman na kayo timbang. Timbang? Daw? Ang ka ba daw? Dagan-dagan pa gamay. Konti lang, konti. Hello mga ka-PB, welcome back sa ating channel. Oh, kung bago ka lang, subscribe mo na yan. Gala muna tayo sa ilog. Oh, ayan. Oh. Doon, may nangunguha ng ginto. So dito sa amin, pag bumabaha, maraming nangunguha ng ginto. Kasi maraming gintong napapadpad kahit saan lang. Ayan, sobrang laki ng ilog. Oo. So, meron naman. Shout out kay Johnny. Ayan, bati. Krisis yung saging namin kasi 3 bani lang yung ilagay nila. Kunti lang. Dami naman sigurong saging dito. Ayun, saging. Ayun, saging. Pero dito sa plum nila, oh, ayan. Kunti lang yung saging, 3 saging lang. Reses. Ito, Walang kain-kain, nakaigit pa rin. walang kain-kain, kaigit pa rin. Oh, ayan. Ganito ka, Ayan, naman kayo ng asawa. Sabay Tagalog sa Kugihan. Tagalog sa Kugihan. Oh. Tamad. Di, tamad. Tangina. Tamad. Tamad. Tapulan. Sige. Tamad Tagalog kayo sa dito. Kugihan. Tamad tamara ba? Tamad dyan tapulan. Ano ba Tagalog ng Kugihan? Bisaya, Kugihan. Sa Tagalog, Kawatan. Sa Tagalog eh. Sipag. Oh, ganito kasipag yung mga tao sa amin pag bumabaha. Pero pag walang baha, walang sipag. Oh, ayan. So natutuwa yung mga tao dito pag may baha kasi maraming ginto sa gilid ng ilog. Oh, ayan. Pag walang baha, walang ginto kasi walang bar down. Katulad niyan, oh, may bar down. English eh. Oh, yan, may bar down. Tapos, bakit nga ba maraming ginto pag may bar down? Kasi, explain ko sa inyo ha. Ayan. Yung bangin may mga buhangin. Tapos, pagsampulan mo yan, may mga ginto. Siguro, 1 o 2. So, kunti lang talaga. Pero pagdating doon, pag bumabaha, pagdating yun sa baba, nagkatipon-tipon yung mga ginto. Kaya marami. Katulad nito, o dito, maraming ginto. Kasi doon sa taas, may natitimpag na mga bangin. Tapos kurbada yung mga ginto nasasala na dito. Dan. So lalo na pag may mga damo kasi yung mga pinong ginto nasasala sa mga damo. Kaya maraming ginto. Oh, ayan. Daming ginto 'yan. Oh, shout out kay Johnny, Mang Johnny. Mang Johnny at kang Mang Inday. Wait, nahupot na ba? Kukuras din. Oh, sabi nila, lasing daw ako. Daw ako lasing. Nagba-vlog lang ako. Bawal mag-vlog pag lasing. Oh. Usapang isda tayo mamaya. Maraming isda dito. Mga ka-TV. Hindi na daw tamban na ibigay sa inyo. Walang tamban dito. Kakoy, ilog to. Matabang yung matabang yung tubig. Walang tamban. Di ba yung silingan ba?
Ayan mga kapibin, oh. So, dito sa ilog namin, di lang isa, di lang dalawa, tatlo, apat. So, maraming nangunguha. Maraming nangunguha ng ginto pag bumabaha. So, yung iba, nalulungkot pag bumabaha. Yung iba naman, nasisiyahan. Kasi maraming ginto. Lalo na, pag yung bangin, may ginto. Pagdating dun sa baba, marami ka talaga kasi nagkatipon-tipon. So, sampulan natin. Ayan. Yan, yung bangin na yan. O, ayan. Makikita mo yung bangin na yan. O, ayan. May ginto. May ano. Makikita mo bangin na yan. Mayroong buhangin. O, ayan. May buhangin yung bangin na yan. May buhangin. So, nung una, yung ilog, andito pa yan banda. Pero ngayon, nabardaw na sanhin ng baha. So yan, kung sampulan natin yan, wala tayong dalang pang sampol. Ito yung pala or paning. Meron niyang ginto, siguro, isa, dalawa, tatlo, or isa, dalawa, tatlo lang anak yan. So kunti lang. Dahil sa dami ng mga natitimpag, mga kapibi, naaanod yung ginto patungo dun sa baba. Pagdating sa baba, kasi curve na or kurbada, pagdating sa baba kasi kurbada na, ang ginto ando na yun, nakatipon-tipon na. So marami na dun. So nakita nyo yung upload ko nung una, marami kaming nakuha ang ginto kasi nakatipon-tipon dun ang mga ginto kung pino. Pero pag malalaking ginto mga kapibi, di yan basta-basta naaanod ng baha kahit gaano kalaking baha, di yan naaanod. Sampol. So try nyo sa lugar nyo, baka maraming ginto yan sa lugar nyo, sa mga ilog nyo, baka dyan na kayo makahanap ng ginto. So paano nga ba malalaman kung may ginto? Ito, sampulan natin dito sa bangin ito, sinampulan na namin to. Ito, pinunan namin to ng sampul. So may sample siya, siguro isa, dalawa, or tatlo, ganyan lang. Kung magkarami-rami, mga 5. So di masyadong marami. Pero pagdating dun sa baba, kasi naaanod yun ng baha. Pagdating dun sa baba, nagkatipon-tipon yung mga ginto, kaya marami na. Pag malalaking ginto, mga kapibi, malaking ginto, so dito kasi sa amin, pino. Dito sa banda sa lugar namin, pino yung ginto dito. Kaya naanod siya ng baha. Pero pag malaki yung ginto, sa gaano kalaki? Siguro kasing laki ng mga liso ng, siguro kasing laki ng buto ng sili or buto ng atsal. Ganon kalaki, di yan basta-basta naanod. Pag ganon kalaki, malaki ng ginto, di siya naanod. Siguro pag bumabaha dito, kasi yan may ginto. Pag bumabaha, yung ginto hanggang dito lang. So marami na itong ginto. Pero, ayan, pinuna na ito ng ginto. Pero kunti lang. Pero pag malalaki, dito na yan. Pero pag pino, andun sa baba. Kasi naaanod siya ng baha pag pino. Ayan. So tingnan natin kung naanod ba talaga ng baha. Punta tayo sa baba. Ayan mga kapibi. So nakita nyo doon, ayan, naaanod yung ginto. Naanod yung ginto kasi stretch siya. So pagdating dito is kurbada. Andito na yung mga ginto. Pag may mga damo, so nasasala yung ginto sa damo. Ayan, andito sila kasi andito na, at dito na yung mga ginto nasasala dun sa mga damo. Sa mga gamot, nasasala yung ginto sa gamot, sa damo. Ayan. Shout out. Yung sa taas, may nangunguha ng ginto. Dito, meron din. Andun pa. Andun pa. So marami nangunguha ng ginto kasi mahal yung ginto. Ayan. Oops. Masyado, baka matimpag na yung kahoy.
Ayan, dito, nagkatipon-tipon. I-try nyo sa mga kurbada. O, dito, ito, kurbada na. Straight na yun doon. Asa na ba yung timpag? O, andun pa. Tapos, pagdating dito, nakadepende yun sa kurbada. Kung yung kurbada, o, ayan, walang damo. Walang maitim na buhangin, kaya wala yung ginto. Ayan, dito na yung ginto. Ayan. Small. Your small battery ball. Oh, ayan. Mga kapibi. Dami nilang ginto. Wow! Ayan. Ayan, galain. Ako, relax muna ako. Relax. Sila muna, sila. Kasi, ako, hindi muna ako nakaginto kasi kapagod. Misis ko muna, misis. Ayan. Watch out. Watch out. Ma, tanan ma. Duha ra meron ko. Dali ra man lahat. Dagang adlaw sa tuan. Mara, tanan ma. Ora, duha ra man meron ko. Terus, lutaw. Dugangan pa namang inyong ma. Eh, saan ang luwa? Sige na may tanaw. Ni Ellen. Tipo ka daw. Picture ni makong kamot nga murag kuan bukos ba oh.